It's official. Nagkawad kay Bananas na ay Back Fishing Flags. Fish on tagline. Ala Chummers. Salamat, salamat sa 1K Bananas. Salamat, salamat sa 1K Bananas. Wow, wow. Maraming salamat sa larangan ng bayanihan na kaisa, sa live streaming na talagang bongga. Hindi ko akalain na ganun kabilis. Nakaka-rate agad sa isa't isa. Ang utang na loob di makakalimutan dahil sa mga kababayan gumawa ng misyon. 1K, 1K, 1K Bananas. 1K, 1K, 1K Bananas. Wow, wow, wow. Salamat, salamat sa 1K Bananas. Salamat, salamat sa 1K Bananas. Oh, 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 oh. Maraming salamat sa inyo. Hindi namin makakalimutan ito. Ang Back Fishing ba sa hindi lamang isang tao, isa itong advocacy, isa itong grupo. Kaya naman walang upay ang aming pagpapasalamat sa kaibuturan ng puso namin mga mamimiwit. Get it, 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 get it.